una ta moadto sa construction site, bisitahan ako akong baby pa ni siya sa una, karon kusga na kayo. Kaibot na og ngipon nga way sakit. Napasay 20% promo discount. Yan na oh. Sa una, ginakugos ko lang na inya. Karon kusga na kayo. Makaibot na. O, di picture tayo. Makaibot na og ngipon nga way sakit. Asok pala kayo pa. Video na ni. Hi! Welcome to my vlog! Okay na. Pero mas gwapo ni kong gabi kay musiga ang iyahang mga kuan Christmas light. Hindi bang pulma na siya ito? Parang palay ba mang sirang pulma niya ito? Hindi siya tindahan. Sabi ako yung Doon tayo. Ngayon dito tayo para kuha natin lahat ng anggulo. And then as a point of reference, ito malapit sa mga bangko. At yung mga puno doon, yun yung Central Bank. Dito naman yung mga BPO outsourcing natin ng Sutherland. Yan yung point of reference natin. Ito kasi pinupuntahan ng marami. Kaya mga hindi pa nakakaalam. Dito yung mga maraming money changers, no? Kay Vermont na ba ataron? Diri lang mismo sa gaat bang aning taas kayo nga turi diri sa Vivaldi Residences of Euro Towers. Diri sa nailhan man gud ning dalana nga Ponciano Rios Street ngadto. Ano man niya kanang atubangan anang Marco Polo man tong dating gibalayan ani or ang kanang novelty shop nga Aldibingco nga karon poblasyon sentral na. Elevator area going to the basement and the parking lot. Galing dito sa stairway, ito ang makikita natin. Iba na ang Aldibingco ngayon. Yung sikat na novelty shop sa Davao City. Poblasyon Central na ngayon. Ito yung sa loob niya. Yan yung sa ground floor. Ito yung sa second floor naman. Dami kang mabibili dito mga native. Ito, meron tayong close-up sa mga binibinta dito. Anong tawag nito, ma'am? Anong tawag? Ha? Yan, mga coin bank yan siya. Made of? Made of? Made of parang clay. Clay? Clay. Ah. Hindi yan siya clay ha. Parang galing sa pottery. Saan ang mas mabili? Dito o doon? Dito. Dito daw mas mabili sa bago. Davao City. Ito, maswerte tayo. Nakasama natin yung gumagawa nito
At saka yung may-ari ng novelty shop na ito. Ma'am, paano nyo ginagawa ito? Ay, ginagawa namin, sir. Ah, Doon sa shop, ito, Ah. made of, tube. This one. made of, Tube. anong tawag nun? Tarpaulin tube, this one. Yan. Tarpaulin, recycled materials. Recycle material. Ah. Ganda naman Yeah. yan. Oh. Tapos, namin ito, parang clay. Clay ang tawag namin. Clay na ang tawag. Clay na ang tawag. Then, itong mag- mga mud, meron Ah. din Ah, mud. This one. This mud. oo. Binalot dito, tinatawag ng gulit. Ah. Then, i-designan. Design kami. Marami ding bumibili niyan, ma'am. Yes, sir. Ganda, no? Ano rin pala kayo? Environmental friendly. Environmental kami. Maganda. Pero dati kayo doon sa Aldebengco. Dati sa Aldibin, ang nagtitinda dito, halos lahat sa Aldibin ko, pero wala ako sa Pag-usapan natin yung presyo, kagaya niyan, ito. Magkano ito? yung tumbler na yan, sir. Yung tumbler. 350. Mura lang, no? Handmade yan siya, sir, ha? Mura lang. At saka, Handmade, oo. handmade. At Handmade saka, talaga yan siya, wala yan siyang at saka po, kung bibili ka nito, you are helping the environment. Kagaya nito, ano ito? opener. Okay. Oo. Opener. Oo nga pala, ano. So, meron siyang native touch. Ganda, oh. So, ma'am, anong pangalan ng store? Baka gusto nilang bisitahan dito. Friends and Jelly. Ano po? Friends and Jelly po. Friends and Jelly. Sige, dito lang sa Poblacion Central. Friends and Jelly. Salamat po. Pero, to? Asia's handcrafts talaga. Asian Handcrafts. handcrafts. Oh, bagay naman siyang tawaging Asian. Kasi pang international naman ang quality niya eh. Kini mao ni mo tagbo sa imuha diri pagsuod nimo sa Poblacion Central. Ito yung matutunghayan mo pagpasok mo dito sa loob ng ganda ng design, no? Ayan, meron pa tayong demo nito. Ano yan, ma'am? Box scratchers. Oo. Ayan, ayan, oh. Sige. Kaya, Oh. Very comforting. Ganda, no? So, pag meron kang picture, pwedeng ilagay dyan. So, kaya ito, made of clay na siya. Hindi made na of siya, clay. So, kaya ito, tinatawag na customized. Ayan po. At your own taste Yes. and desire and style. Yes, sir. Pwede sila dito pala, oh. Ang ganda, oh. Kami lang dito. Kami lang din ang gumagawa ng mga ganito. Oo. Ganda, no? Oh. At meron pang kuha ng kalabaw, oh. Ito made of, Ano talaga yan? Horn talaga yan, horn talaga ng kalabaw. Totoo yan. Pero yung nasa labas, Sa labas. Hindi yan. Namin, i-open na namin. yun ang titingnan natin ngayon. Sige po. Friends and Jelly. Dito sa Souvenir shop dito sa Poblacion. Souvenir Shop, Poblacion Central. Sige po. Asia's handcrafts. Sige, maraming salamat. Thank you, sir. Dito yung hallway niya, oh. Merong mga paru-paro design. Dito, kung tingnan mo, parang wala pa masyadong mga display. Pero doon sa loob, second floor, marami na. Ayan, oh. Alam mo, pag Poblacion Central na, pag makita mo yung design ng kalabaw. Boss, dako kayong kabaw ba? Oo. Muna yung pinakadakong kabaw nakita na ko. Mo ni kabaw nga Pinoy, pwede mo yung bira sa kanan. Sige. Salamat, ha. Sige, sir. Ayan, oh, yung nakikita mong POJ, doon yan papunta sa Poblacion Central.
Ito man yung Ramon Magsaysay Avenue. Yan yung Vivaldi Tower. So, para meron tayong vicinity shot sa lugar. Ito yon. Ito yung pinaka-vicinity ng Poblacion Central. Ayan ah. Madali siyang matunton dahil ito ang sabi nga, Poblacion Central. Ito yung sentro ng downtown area eh. Ayan yung lumang Ponciano Reyes. So, kagaya na nasabi natin, dating Ponciano Reyes, yun ang kilala dito. Pero yan dito mismo, ang tawag ay CB Bangoy Senior Fire Station. Bangoy Street na siya ngayon. Ito pa yung isang landmark dito. Yung bago na opisina ng Aboitiz Power. Ito yung Davao Light Corporation o Davao Light Power Company. Yan, meron siyang walkway dito. Yan. Hindi ka mawawala dito. Pag nakita mo yan, ito naman yung moderno at bagong tayo na City Library and Information Center. Dito rin sa lugar na ito. Ayan. Sa unahan yung PLDT naman. May malaking colored video billboard doon sa unahan. Sa likod ng mga puno doon. Sa hindi kalayuan ay ito ring isang ang daming landmark dito gaya nito, Philippine National Red Cross. Ayan. Doon sa Claveria side, yun yung Marco Polo. Ayan Philippine Red Cross Davao City Chapter. Mga sobra lang na mga 100 meters galing doon. At 100 meters na lang din yung dating Aldibenco na ngayon nga ay Poblacion Central. Matayog na buildings ng mga estudyante natin sa Ateneo de Davao. Mga 20 meters na lang, 25 meters. CM Recto na tayo. Yung tinatawag dati na Claveria. Yan. Yan man yung dating Aldibenco. Ayan, makikita mo pa yung signages ng mga novelty shops na umalis na.